to, AK500S na digital. So matagal ito sa akin to. July ko pa siya binili kasi kaya hindi ko pa siya na-unbox kasi gagamitin ko siya personally. So hindi ko mabakante yung PC ko na hindi nagagamit, no. Kaya hindi ko kagad siya. Pero dahil talagang medyo nag-worry na talaga kasi talaga stock pa na yung ginagamit ko sa computer ko. Medyo pagkatitingnan ko sa HW mo talaga nagre-red, umabot talaga ng 90 degrees. May times na pag nag-games talaga ako umabot ng 100. Kaya medyo iniwasan ko din pag-games, no. Ngayon iniisip ko parang kailangan ko rin kasi parang binabala ko na kasi talagang kapag magla-live stream lang ako. So kailangan ko na siya talagang i-open. Yan. So anyway, i-open ko na siya. AK500S digital. So CPU cooler. So ito yung may may display, may digital siya kaya AK500S digital kasi meron siyang display. So titignan na siya kung accurate yung pinapakita niyo diyan. Sa box, ayun na yung box niya. Okay, tingnan natin dito yung specs niya. So may ibang language dito, model AK500S digital. So AM5, AM4 yung ano niya dito. Pipicturean ko na lang din yan, papakita ko sa screen. So nabili ko nga pala ito sa Lazada ng 1,826 lang ng July, no. Parang sale ko pa yata siya nabili. Yan, sa Global Market ko siya nabili. So, yun yung mura, kaya lang parang 30 days lang yung warranty niya. Sa 30 days lang yun. So, the warranty siya to 30 days lang per. So, dahil hindi ko kagad siya na-unbox. Anyway, open na natin siya. CPU cooler. Yan, AK500S. So, may plastic na siya dito. So, hindi naman siya masyadong may hirapan ng open, no. Nilagay siya, tapos parang may parang sleeve na siya dito. May tape. Ayan, nasira, may tape pala dito, no. Anyway, okay. Open natin. Saglit na naman to, air cooler lang naman to. So, medyo mabilis ang unboxing na siguro to. Unahin natin ito nasa gilid. Ano ba to? Siguro ito yung mga bracket. Okay, pa-bracket. Tapos parang manual niya. Mamaya tingnan din natin siya pag-install. So, ayun na yung parang pinaka-bracket niya. Ayan. Okay. So, parang may siya dito ang thermal paste ng deep cool. Tapos yung may screws. Okay. Tapos ito yung cooler natin. Parang okay naman siya. Parang well protected naman siya. Okay. So, yung quality niya is medyo parang ano siya, no. Okay lang. Hindi siya mukhang premium. Tapos ito yung parang sa digital niya. Maya natin siya alisin yung ano niya. Bago natin install, huwag natin kakalimutan kasi kung nakalimutan natin tanggalin, mag-iinit siya. Then, tingnan natin yung pin niya. So, may siya dito. Ito, para sa USB yan. So, kakabit sa USB para magkaroon siya ng digital. So, parang ano siya, no? Ang port niya pala is USB. So, parang dito na siya, ikakabit natin siya mamaya. So, ito yung para sa fan. Single fan lang siya. Mamaya tingnan natin yung pinaka-temperatures niya. Tapos meron pa pala dito isang hindi lang pala dalawang connector. Anyway, teka lang. Marami pala siyang connector. Akala ko dalawa lang. Meron pa pala siya dito sa, ang tawag dito. Hindi ko lang sure kung may connector. Kung tama yung connector nito sa motherboard ko. So, first tingin ko meron pa rin. Hindi ko lang sure kung anong tawag dito sa, ano na to. Para sa tingin ko parang sa RGB to. So, dalawang klase siya. Yung isa, mamaya ay figure out natin siya. So, tingnan ko yung manual. Pakita ko anong tawag din sa parang cable. Yung sa USB connector nakalagay, pero yung sa walang label. So, hindi rin nila alam. So, hindi ko nakalimutan ko kung anong tawag dito, no. So, ito, no, ito yung parang ito. Hindi ko nakalimutan ko yung tawag. So, baka papakita ko na dito sa screen kung maalala ko kung anong tawag dito. Kaya ma-search ko yung tawag dito. So, parang may software pala siya. So, ayun na yung mamaya. Tetest natin siya. Tatry ko muna siya install sa PC natin. So, i-install natin siya. Papakita ko hindi stock pan. So, hindi naman siya masyadong dusty, no. Kahit na mga ilang buwan na siya, no. So, sa tingin ko hindi naman siya masyadong nakapik sa performance. So, talagang halos ganun lang talaga yung temp niya. So, baka kasi sabi niya baka yung fans is dusty. So, medyo malinis na rin pa yung CPU. So, nilinis ko siya bulak saka nilang alcohol. So, anyway, ito yung pang AMD. Yung isa kasama niya kanina is hindi ko kanina nabanggit. Ito is pang Intel. Tapos ito is pang AMD. Tapos yung screw ng pang AMD ito. So yung gagawin nyo nga lang din. So
Puwedeng niyong isipin na baka mamaya hindi kasya 'no, kasi pagka kunyari ito, parang iisipin niyo hindi malaki, parang ganyan. Ang gagawin niyo kasi diyan, itong mga screw ito, so parang ito aangat mo siya tapos ang pinakamaiing point niya is ito, dito siya. Ito yung parang, pang AM5, 'yan, pang i-screw. Dito yun na sa AM5 'no. So, parang mangyayari diyan nakaangat siya, 'yan, tapos diyan siya tutornilyohan pagka ganyan. So, parang parang hindi siya tatama sa BRM. So, hindi siya puwedeng ano, so parang para hindi siya tumama is iaangat natin siya. So, ito, 'yan, so ito 'yan, dito 'yan. So, medyo nakaangat na siya, hindi na siya masyadong ano, hindi na siya dapat sa, BRM ko, ayan. Parang ganyan ang mangyayari sa kanya. Tapos lalagyan natin yung tornilyo, sabitan natin siya. Para ma-place siya. Sa tingin ko kahit hindi masyadong mahigpit, basta lang higpit lang ng konti, okay na yun siguro. Tapos yung dito, yung iniaalala ko lang dito sa BR, mukhang may pagiyutan naman siya. Nakulak may parang pagiyutan. Hindi siya, ayun, mukhang may pagitan naman siya. So hindi naman natatamaan. So medyo nagwo-worry lang ako na baka natatawa baka kasi ma-damage. Mukhang hindi naman siya nadadamage. Mga tinupi ko naman siya mga ilang tupi. So, napapasok naman natin siya. Ibig sabihin, may pagitan siya. Okay na yan. Kasi iniisip ko baka pagka tornilyo natin is na-prepare siya yung parang capacitor natin dito. Kung hindi naman siya, tama naman yung pagkakaangat niya. So, ang gagawin ko is, gagamitin ko yung pinaka-thermal paste na provided ng Deepcool thermal paste. Provided yung thermal paste na yung gagamitin ko. Medyo masyadong konti yung binigay nila 'no. Sabay kung naman yun, siguro parang sisimutin ko na din siya. Damihan natin ng konti. So, ubusin natin yung pinakalaman niya. At siguro medyo pa-X kasi medyo ano ito tama lang. Medyo gagawin ko na lang siya. So, yung thermal paste niya medyo hindi siya ano 'no, medyo masyado siyang malapot. So, anyway, try pa rin natin siya yung pinaka-thermal paste niya. So, pagka install natin siya is tatanggalin muna natin yung pan niya. Pag tatanggalin yung pan is dito lang. Hihilahin lang natin yan. Tanggal niya yan. Kasi pag hindi na siya tinanggal, mahirap siyang i-screw. So ito, wag na kakalimutan tatanggalin. Tatanggalin natin siya. Ayan. So yung screw ng copper niya, ayan. Para makita na natin ano bago siya ilagay, pakita natin. Dito yung pinaka niya. Okay. Yan, dito natin siya tatama. Yan, yung dalawang screw. Yan, dito natin siya. Tapos ito sa kabila. Okay. Okay. Tama na siya. Pwede natin siyang screw. Tighten lang natin siya. Huwag lang masyadong sobrang higpit. Ang ganda ding idea yung alternate natin siya. So medyo higpit na siya. Sa tingin ko okay na yan. So okay na yan. Ito. So parang kailangan ko pantanggalin itong video card ko para ma-route ko tong cable natin. So dito siya dadaan. So tatanggalin ko muna itong graphics card ko para malagay natin yung pwede ko naman siyang i-route tong So kailan pa kami matamaan kasi ako na di ko mapansin So aalisin ko na lang yung graphics card ko. So yung kaninang is parang sa RGB pala kasi ito yung yung isang cable is parang sa RGB to. Yung sa pan ko So parehas pala sila So sa tingin ko ito. So parang kaya siya ganito is para extension Kasi ito yung nakakabit sa akin kanina dito. So tinanggal ko siya. So pwede siguro tong nakakabit natin siya dito. Tapos para ma-extend siya. Kasi pagka inalis ko to, mawawala naman to ng connection So yun pala parang pinaka-purpose niya.
So ito na yung kakabit natin dito sa, ano bang tawag dito? D-LED. Ayan, siguro baka D-LED to. So papakita lang natin Ragayas D-LED. D-LED siya nakalagay. Tapos itong USB, kakabit natin siya sa isang USB slot. So problem nga lang is mukhang wala na akong extra USB kasi ito, pang front USB ko to. So ito, hindi na siya USB. Yan. Hindi yan USB. So wala na akong USB to audio yan. Problema ko, wala akong USB. Siguro ang gagawin ko is yung front na lang muna, alisin ko muna yung sa front ko. CPU pan, baka sasacrifice ko na lang muna itong front USB ko, alisin ko siya. Para ipagkabitan tayo ng USB nitong AK500S digital. O para lang matest natin siya. So sa tingin ko baka may nabibili naman siguro adapter extension. Dito USB. So yun, kakabit natin siya. So bali wala muna mawalan ako ng front USB. So anyway, para matest natin siya. Tapos yung CPU pa, babalik ko na. Okay, tapos CPU pan, kakabit ko na rin siya. Yan, so na-install ko na siya. Nabalik ko na rin yung GPU ko. So siguro time na rin para i-fill ko to. Yan. So para pag may tinest natin siya, malinaw siya, makikita natin siya. Tapos ang isa na lang problema ko is kung masasarado ko siya kasi parang sasakto. Pero sa tingin ko may konting allowance naman siguro siya. And itatry ko kung isarado. Yan. Mukhang wala naman tumatama. So at least sakto, no? Medyo kinabahan ako, kala ko hindi natin siya masasarap. So thankfully, nalagay natin yung tempered glass ko. So tetest ko na siya. So okay, gumagana na siya. Pero wala pa siyang lumalabas yung parang temp niya, yung temperature niya sa digital niya. Yung RGB lang yata yung ang umiilaw. Mukhang kailangan siyang software para ma-detect natin siya. So tatry ko rin muna i-download yung software nitong AK500S Digital. So para ma-download natin yung software, pupunta lang tayo sa deepcool.com. Punta tayo sa deepcool.com, tapos hanapin natin yung products. Dito tayo sa products, tapos cooling. Tapos punta tayo dito sa CPU air coolers. So air coolers lang naman siya. So hanapin natin dito sa CPU air coolers ang AK500S. AK500S Digital. Yan. AK500S Digital. Yan. So meron siya ditong So punta tayo dito sa downloads. Yan. So downloads is download natin itong Deepcool Digital Setup. No? Ayun, download natin yan. Yan. So, balikan natin dito, na-install ko na yung setup. Deepcool setup. Okay. Okay. Install lang natin. Run Deepcool. Tingnan natin kung ano na siya. Okay. Dito na siya. Pero hindi pa rin siya dumalabas sa aking AK500S. Device not found. Boot Deepcool Hub Auto Start. Wala pa rin siya. So siguro baka i-reset ko muna siya. So, starting, wala pa rin siya nangyayari dito. Tingnan natin kung may mangyayari pagka ni-restart natin siya kung may lalabas. Wala pa rin nangyayari. No? So loaded na yung natin. So loaded na yung Windows natin. Pero yun, lumabas na siya. Okay. Okay, so finally lumabas na siya. So nandito na yung pinaka niya. So yan, gumagana na siya. Ayan. So ganyan lang siya, no? So kung ano yung nandito sa para sa hindi may pinapakita niya temp. Kailan yung pinapakita niya dito ang temp is temp lang. So tingnan natin kung nakadepende siya sa app. So i-close ko siyang app. Close ko itong app. Titingnan ko kung nakadepende siya doon sa app. I-ano ko yung app niya. I-end test ko itong niya. I-exit ko itong app niya. Exit. So yun, pagka in-exit mo yung app, mawala rin siya. So nakakonekta talaga siya sa app, no? Pag in-exit mo yung app ng Deepcool, mawala na rin yung digital niya, no? So open ko ulit siya. So in-open ko siya, nag-open na siya. So medyo tumaas yung temp niya natin, nasa 50C na rin siya, no?
So, hindi ako siya completely idle lang naka-OBS. Tapos may naka-open lang ako dito OBS ko. Dual monitor, 46C. Bumalik na siya sa 46C. Yan, tingnan naman sa deep cool. Ito yung sa processes niya. So meron rin siya, no, mababa lang naman, no. So kaya kumakain din siya ng 254 Mbps ng memory natin, no. So medyo minimal naman, pero ito yung OBS ko nasa 300 MB lang, no. Yung deep cool is medyo lang, so umabot siya 2% sa CPU minsan, no, lumalabas. So medyo kumakain talaga siya ng para lang makakita na hindi mo rin laging titingnan, no. Sa tingin ko medyo parang medyo hindi masyadong no. Siguro puwede yan siguro pagka medyo nagte-test, pagka tingin ako sa baba is makikita ko kaagad. So ito yung deep cool app. So mukhang okey naman yung app sa pinapakitang info, pero siyempre unlike sa HW monitor, ito kasi wala siyang min tsaka max, no. So parang real time mo lang siya nakikita. Dito sa deep cool app, nakikita yung CPU saka GPU, memory, storage, saka yung network. Pero sadly dun sa AK500S digital na natin, ang nakikita lang is yung CPU. CPU load or yung CPU temp lang yung pinapakita niya, no. So yung kumbaga dito sa app okey naman, pero siyempre medyo kung gagamit ka ng app, parang sa akin parang mas okey pa rin yung HW monitor kung yung mamo-monitor. Kasi sa HW monitor, meron tayong may min max, so makikita mo mamo-monitor mo yung ito kasi real time, no. So real time lang siya, so parang wala siyang masyadong mga info na pinapakita. So itong pangalawa is computer configuration. Ayan. So, i-hide ko lang din yung device name ko. Siguro yung so ipapakita ko sa inyo yung currently build ko. So, currently Windows 11, 7500F, ta's yan pa rin yung ko, 7800 XT, ta's yung gigabyte. Tapos, 32 gig na dual channel. So, dito pinapakita lang is RAM sa pero 3 yung SSD ko, no. So, ang parang mas pinakita niya dito yung pa ng SSD, hindi niya pinakita yung NVMe. Tapos itong pangatlo, device, ayan. So, na-detect niya na yung device natin, AK500S digital air cooler. So, ayan. So, dito sa device, dito mo nakokontrol kung ano yung makikita sa AK500S digital natin, no. So, dito na natin siya nakokontrol yung device. So, current naka-dynamic siya, pero pagka dynamic, ibig sabihin every 5 seconds mag-alternate siya. Magiging siya, temperature tapos usage, no. Magiging magpapalit-palit siya, temperature saka usage. So, hindi siya sabay makikita. Parang papakita ko na lang dito, siguro ma-videohan ko na lang din yung kung ano yung itsura. Pagka regular mode, isa lang talaga yung papakita yan. Kumbaga mamimili ka lang sa regular mode kung CPU temp. Pagka CPU temp ang pinakita mo, CPU temp lang talaga papakita niya. Yan, CPU temp lang talaga, hindi wala ka ng ibang makikita, CPU temp lang. Ta's puwede mo siyang palitan kung ayaw ng CPU temp. Pero ito CPU usage, ayan, CPU usage, kung gusto niyo CPU usage lang talaga yung papakita niya. So dito sa dynamic mag-a-alternate lang siya. So parang ganito, mag-a-alternate lang siya every 5 seconds, mag-a-alternate siya parang ganyan. Every 5 seconds mag-a-alternate siya. Yan, pagka naka-dynamic siya. Tapos ito, sa warning control, inano ko siya, chineck ko siya. Tapos dito sa settings niya, ilan yung settings niya. Yan, kung gusto nyong pagka-start, ito ang importante, kailangan ito naka-boot. Kailangan naka-start up siya, auto-start siya. Kasi pagka hindi siya naka-auto-start, kunyari, kasi app dependent siya. Pagka hindi naka-open yung app, hindi siya maglalabas ng display. So, kailangan naka-open yung app o kaya at least naka-minimize, no? Itong app niya, yan, app niya, kailangan at least naka-open siya o kaya pwede yan, naka-minimize siya, okay lang. Basta at least naka-minimize siya. Kapagka kinolose mo siya, in-exit mo siya, mawawala rin yung display, no? Yan, kaya pagka ganyan, kanya i-exit mo siya, mawawala rin yung display niya. Kaya wala din. Kung gusto niyang balik, kailangan niyo na siya open ulit. Yan. Kapag in-open na siya ulit, babalik siya. So, nakadepende siya sa app. So, pagka walang app, walang naka-open app, di lalabas yung temp o yung CPU usage. So, parang depende na sa inyo, no? Kung worth it yung ganyang info lang. Ayan, so guys, ano masasabi niyo sa AK500S? So, sa tingin niyo ba sulit na yun? So, yun nga pa pala, gaming. Yung titingnan natin yung temp,
Muntikan ko na makalimutan na test na rin natin yung sa pinaka-temp. So far ito yung temp natin, no? So ideal siya. Although yung naka-open, ito yung nagre-record is OBS pa lang. So okay naman siya. So magta-try ko siya mag-open ng games. Umaabot ng 90 yung Cyberpunk. So anyway, tatry ko na lang din yung Cyberpunk dito. So nandito na tayo sa Cyberpunk. So far yung temp lang natin, CPU temp natin nasa 56C. So malayo yan yung nakaraan na umaabot na 90C. So sa ngayon nasa 56C lang yung CPU temp ko, no? So kung makikita nyo sa kong review, kung nakita ko na umabot na 90 90 plus C yung dito sa cyber. Pero ngayon is nasa ano na siya, no? 57C. So ito yung nakarang review ko. So ano tayo sa medyo Gotta be here somewhere. So medyo patagal na natin laro. So may update ko kayo mamaya kung nagbago yung parang max temp niya. We getting hit! So yung settings nga natin dito is ultra settings. So mga ilang minutes na ako naglalaro, so inabot na rin yung CPU temp natin nasa 60C lang, no? So mukhang okay na rin siya, hindi na siya umabot ang 90C. So ultra settings, so far yung nauli nakita ko lang is nasa 61C pinakamataas. Out you come! Ayan, so 61 lang talaga yung ano niya. So may kita dito 63. So talaga yung pinakita natin sa umpisa ng video. Parehas red yan. Ngayon okay na siya. Yung max temp niya nasa 60 na lang, no? At least 65, hindi na lang umabot ng 65, nasa 60 na lang. So ang layo na rin yan sa 90C na stock cooler na. Iniisip ko kasi medyo low end, baka kakayanin pa ng stock cooler lang. So hindi talaga kinaya ng stock cooler. Ngayon, sa tingin, kumbaga ako, okay na sa akin yan. So nandito pa tayo sa Pilipinas, napakainit ang 60C. Kumbaga para sa akin lang, so para sa akin, satisfied na ako sa ganyang temps. Nakasurvive yung CPU ko ng yung 7500F ko ng 90C na mang ilang buwan, no? Kasi yun din yung iniisip ko, no? Kasi nga dahil nga binili ko yung 7500 ko sa Taobao, no, na medyo tinest ko rin siya, kaya hindi ko rin talaga in-install masyado kagad yung pan ko, kasi parang inisip ko, gusto ko rin i-test yung 7500F kung hindi siya agad-agad masisira, kasi ngayon max TDP nga lang din 7500 is 96. So nakita niyo naman sa kanina na umabot pa siya ng 100, no? So hindi naman nasira yung at actually wala nga ako na experience na crashes, hindi nagka-crash yung yung computer ko, kaya hindi ko rin siya umabot din talaga ng ilang buwan na hindi ko siya pinalitan, kasi wala naman na experience na problema kahit na yung yung computer ko is umabot ng 100. Siguro medyo ang worst lang talaga na naramdaman ko is medyo pagka nalaro nga ako ng Cyberpunk is nag-i-stutter. Yun. So yung parang doon yung nararamdaman ko na pang-status yan. Kaya hindi ko naman siya nilalaro yung hindi ako naglalaro ng AAA games. So ngayon, siguro sa tingin ko makakalaro na ulit ako ng mas okay, kasi nga 60C na. So malaki na ulit yung tinry ko yung Cyberpunk ultra settings pa. Nasa 60C na lang din yung temperature niya. Yung nga lang kasi pagka naka-off yung display, ang pangit yung niya, no?
Okay sana ko yung display, nung temp is parang may RGB din o kaya nako-customize sana siya 'no. Maganda sana kung nako-customize yung ano kaya, makakapagpakita tayo ng ano 'no, parang nako-customize o kaya puwede natin gawing kunyari logo natin, logo o kaya mga anime character 'di ba, kung nako-customize. Maganda sana kung nako-customize siya katulad yung sa mga air cooler. Yun nga dito sa AK500S, hindi. So yun lang pinaka-disadvantage lang nun. So yun lang kung kailangan din talaga ng, parang temp na medyo cool na may konting RGB yung pan. Kasi yung pan niya, yung pinaka-pan niya wala siyang RGB kasi plain lang din na ano, eh, 'no, plain lang din na black. Kung sabagay napapalitan naman niya kung gusto yung RGB talaga na ano, yun nga lang yung parang yun nga lang talaga pinaka-ano niya, medyo subtle lang talaga siya. Salamat sa panonood. Please like and subscribe sa aking channel.